Samantala dito naman sa Dagupan City, isinangguni ng mga residente sa sitio Kanyoga na purok pagkakaisa, Bonuan Gueset, Dagupan ang malaking butas sa isang bahagi ng kalsada matapos ang malakas na agos ng tubig noong kasagsagan ng Bagyong Uwan. Dahilan ito upang masira at mabutas ang daanan. Tinangay din ng tubig ang tambak ng basura sa naturang butas. Agad namang kumilos ang pamunuan ng barangay upang tugunan ang sitwasyon. Agarang tinabunan at inayos ang lugar upang muli itong madaanan ng mga residente. Kinilala naman ng barangay ang bayanihan at pagtutulungan ng mga taga-sityo pagkakaisa at Kanyogan na nagbigay ng kanilang oras at lakas upang mabilis na marisolba ang ang problema. Isang patunay muli na sa panahon ng sakuna, ang pagkakaisa ng komunidad ang tunay na susi sa mabilis na pagbangon. IFM News. IFM News. IFM News.